Tinapay mula sa langit. A daily morning devotion with CRC Family. Magandang umaga po sa bawat isa. Samahan niyo po kami sa ating programang Tinapay Mula sa Langit, ang pang-araw-araw nating devotion sa salita ng Diyos. Ngayong umaga ay matutunghayan natin ang Leviticus chapter 14 verse 39 to 42 na pinamagatang The Remedy for the Plague that Remains the Wall. Ngunit bago po tayo magpatuloy, tayo dumako sa maikling panalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa umagang ito dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na mabasa at mapag-aralan ang inyong salita. Buksan niyo po ang aming puso't isip na tanggapin ang inyong aral na makabubuti para sa amin. Basbasan niyo po kami ng inyong Holy Spirit at ilayo kami sa anumang distraction na makakapagpalayo sa inyo. Maraming salamat po. Amen. Leviticus chapter 14 verse 39 to 42. Babalik siya sa ikapitong araw at kung ang bahid ay humawa sa dingding ng bahay, ipapabakbak niya ang mga batong may bahid at ipapatapon sa labas ng bayan sa tambakan ng dumi. Ipapabakbak din ang palitada ng loob ng bahay at itatapon sa tambakan ng basura ang lahat ng duming makukuha. Ang mga batong binakbak sa loob ng bahay ay papalitan ng bago at papalitadahan ng panibago ang loob ng bahay. Ayon po sa ating nabasa, ang mga batong may bahid ng amag ay itatapon sa labas ng bayan sa tambakan ng dumi. Maging ang mga palitada sa loob ng bahay ay itatapon sa tambakan ng basura. Lahat ng duming makukuha. Ang lahat ng mga batong binakbak ay papalitan at papalitadahan ng bago. Katulad sa ating binasa, ang ating sarili ay maihahantulad din sa isang bahay na may bahid. Ang bahid na nakakapagparumi sa atin ay ang kasalanan. Nababahiran tayo ng pagkaingit, pagkatukso, galit at marami pang iba na nagiging dahilan upang tayo ay itapon sa dagat-dagatang apoy at ilayo sa kalwatian ng Diyos. Ngunit kapag ang lahat ng bahid sa ating puso at isip ay inalis o itinapon natin, tayo ay magkakaroon ng bagong puso at isip na pamumuhay. Sa ating mga buhay, maraming kailangan itapon at alisin upang maging bago tayong muli. Kapag malinis ang budi, mas nagiging mabunga tayo at lumalago sa Panginoon. Sa Ezekiel chapter 36 verse 26, sinabi dito, "Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Ang masuwayin ninyong puso ay gagawin kong pusong masunurin." Gaya po ng nasabi sa verse na ito, ay kapag tinanggap natin ng buo si Kristo sa ating buhay, magkakaroon tayo ng bagong direksyon na kung saan ang lahat ng ginagawa natin ay naayon sa atin at kung ano ang kalooban niya para sa atin. Salamat po Lord sa salita mo na inihayag mo para sa amin sa umagang ito. Patawarin mo kami dahil marami po kaming mga bahid ng karumihan sa aming buhay. Ngunit salamat Panginoong Hesus dahil kami ay nilinis mo na at binigyan ng bagong buhay bilang mga anak. Salamat sa katuparan ng iyong salita sa amin. Tunay nga na kapag kami hiwalay sa iyo, ang aming buhay ay walang kabuluhan. Kami ngayon ay namumuhay na ayon sa iyong kalooban at ayon sa iyong salita. Muli, salamat aming dakilang Diyos sa aming pagpapalang nararanasan. Itinataas ka namin sa aming mga buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating programa. Lagi po nating pagnilayan ang salita ng Diyos mula sa ating puso dahil lubos ang magiging kaunawaan natin dito. Muli po ninyo kaming samahan bukas sa pagninilay ng kanyang mga salita dito sa programang Tinapay Mula sa Langit. Malaya po ninyong i-share ang video na ito upang kayo rin ay maging pagpapala sa iba. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Gandang umaga po.